Hello, may hapon, Bernice. February, last day, 28. Or adlaw nga tawan sa hingagaw nga, doble. Ako ka-apil sa ilang manyanita, kaya ako may bilin, dito man nagmanyanita sa Sidlon. Salamat ako sa Ginoo nga. Ano ron, patapos na. Tapusan na dyan ron. February 28, Mars na po. Sa nalagay dia. Kasi nakarilit daning nilunaw nga kamuti. Nakalabay mo ko kamuti sa daog ganiha. Tag 50 kilo. Sana ikag mga tid ko. Tambag uhaw, danghaw. Kaya kung panglawgikan. Sa mga nailad nga. Nga to kong airport. Sorry. Kaya ako gihatid. Kaya ako gipadaan sa upawag sa itong malita. Daan may nang komentang igagaw nga balik na bakong sa Manila. Hindi pa to. Karga pa to naguna. Bitaw. Apay sarapi. Mamyuning ayop. Mga antag ni Dunaw. Nakalit daling nilunaw, kamote gipanitan. Orange ka na, aw yellow. Hi. Bilma makabalo, may palis ma'am, mga untang nilunaw. Sa tunang tahan nga muli ba kuno kuno Alicia. Kaya ba makaulit pa kong dagon. 40 days nagangizaan karong pizza 5. Bibis man siguro. Ilay naman ko magbiyahe-biyahe. Ikapoy naman ko. Biyahe sa balik. Sa tuluman ng dadto. Bawa himo bakato. Mupanda ko. Sat pa ko. Kasi hindi itong tuman nun. Itong utang huwag pagkatangtang. Muluhan ang sila ko kabuan sa buwan ba ko kapin. Babalik na sa Manila. Ma'am Saralalay amin. Musta ma'am? Ang bakag nilunaw kamuti. Magpili sa taghap. Nara ma'am. Ang huning magsiguro ka, grabe mang inita ron. Diya. Nagabasa ko sa kanang post sa among GC na nada din taliwan karon din na isuon sa inahan ni Carmando ante ni Mando taliw na pas Cavite o Cavite ba o Nasindulman ako ano rasa to bata pa po siya 50 plus pa. Ngayon nga tangtanan man at tumatapaduong at lang adlaw murag na ang makita nga na yung taliwan nga pining taliwan nga binagis ang mga pestikasin bata pa po to maling ban hadlek kuno kagaban mahadlek mamatay di nang kamatagan gahadlekan ingana andam ta para na madek mamatay salamat naman sa Ginoo masag ingani ra ko wala pa ko yung mga askil pa ko makapang sikay-sikay
Tungod kay kibosir ko Ginoo nga na ako'y nakubang. Wala yung isaligan. Ito ng utana. Sang bana, manjud pa na kuan, pare ija danag katoy sang ilang senior nga tag 1K. Gana pa dyan yung maintenance. Kamusta nakalugar ko gahapon, Bernice. Kay huwibis sa buntag mo itong hanggang niya. Ako huwibis sa gabi mga hanggang niya. Buti pa ulit mo ko nag-Bernice sa hapon sa huwibis. Sa mo itong hapon sa buntag Bernice. Nanglakaw sila. Nato sila sugdan. Diya. Satan ko niya nga. Ngayong to sa pag-abot nga din ako nagpapad tuon. Kaya mga kabata, waman mo uban. Mas dito ko gabi eh. Ako gapon gabi dito kay grabe sa baag nga. Si pa-sound, di naman ang kanilang sa pamag-edit. Mga bata ara, si patugtog. Manang. Sarang nakitaan nga, mga karon may adlaw sa gagawa, nagmanyanita. Surprise, kasi siya nga, yung mga binagi nga, ang markong kasin. Hilak-hilak, kasi siya dito. Siyempre, magmanyanita. Matatipid ka lang ng mga kanta nga. Lab ng kapasanggan ng nakidaraan ka adyo. Ani nga waday ko nukon iban. Wa kaya ako lagi nabalis mga bata. Ang ganiha. Kaya naman nila galagi hang amiga. Dami itong sabot ng mulaga. Ini ka 28. Mo itong prepare po naghang padang upaw. Para pong precious. Diya. Katong nilaga kay first timer pa man itong tamak o Manila. Man to kay alam matong hanggatod sa Panglaw tuluan kay iba ba kag first timer mo nang matong na kaya nakisabay nga sa kamabili ngani sa kauban dahil chat hindi ko na kunyabot dahil ang chat yung check in ako no kaya ang bright niya sa aswatuman. Dili po ito siya dito ila kapaw kantay usuon. Tapos tayo may panindang takay plano. Halo mo pangihatod. Okay. Sa pag-uwi pa da, hindi mo lagyan. Labay kong dao. Ang kita ko yung kamote. Uhaw. Tapos nagagaw nga. Pwede ba din ako muhapit? Sabihin ako pa sila muli. Tana ko muli na ba? Muli na sila. Dahil hindi ako muhapit kay na, magastos na po kong pamasahe og naog-naog. Okay naman po. Salamat. Happy birthday di ay. Hindi. Sabado ko ano rin. Tapos na lang siya ipagpangtan na. Sa kuno kumuli. Tapos na rin po kong muli, hindi ako balik po, nahunaog. Muli ko, mapinta ko sa kasimanaog, mapil pa si Jag. Mapil pa si Abu, what si Jag. Puti dis, dyan po tahan, di mo mo atin. Mabag nyo nga mo, balik ko nag-martis, di pa po sure ng reply. Mga panguna-una mo ni kusbay kagapot ang mga talam sa kilid niya. Donsis na po ito. Matay na po itong tanong sa kilid na ang mga buwak. At sa kukatangtang sa utang kay kung ako utang mag at sa sikrid po kusbay magtambay. Tapos ba makain ka mangyapon ko kaya mangyapon yung PM na mo-order o suman para ito yung gagaw na na-order para kung Mayo.
Salamat ang ko sa Ginoo. Sa inganyan ako, nakapanipasi kayo gihapon ko. Sinuntanan di ay po nga ang mga apo na kong grado. Kalang panganay, graduating na 12. Nakaduha. Grade 10. Kita ka na boys yung budget, grade 8. Tapos Garcia, nag-graduate po ito grade 6, pero hindi problema. Ang kaya nga mahal yung abutay. No, hulot na nahinay istorya lang nilo na. Nakarabay ko yung takang. Kinabuhi sa pobre. Hangat ka nun ay hangat ka maghapon sa Ginoo kay kapahuay maghapon, kaya maghapon ang edad nga. Nagsugad na yung ako tuhon, kalos Ginoo. Kaabot ba ako, sugad na yung ito sa una, sa 30 plus pa ko, ining punta tayo sa una. May pang mga bata nga. Kung makaabot o 40, patay na. Habang punta tayo sa una. Ikaw din, di ka abtag 40, patay na ka. Hindi mo ko sa una, kaso lagi sa mga bata. Kaya nga laging pares. Una ko ito rin trabaho, extra na. Lagi. Nagot mo na kanunay, tagay sa una ito kung inanog. Kasa ko no ko yung tamay, impas na. Alis Ginoo, nakatungtong na ko 50. Kato pa ko ni bati o. Si Esther pa din share, ita ko ng pag-minupos. 40 kapin dahil ko sa libati. Ako pag nagminupos ko, dahil ako nagminupos, 53 na. Kung nagminupos, kaya doon po ko na daga. Wala nang itin yung po ko na daga. Hindi. So pag minupos na ako gibati, last na nimduman na napat-check up ko kasa, edad ko 40 kapin ka itong nagalaga pa kong Arabo. Tapos Manila, matang tayo mga nagsuka ko. Ang pasingiran dad to, panuhot. Hindi. Pat-check up ako dad to, matong tasang DP. Sarang itong baliwa, itong ang kuan tambal sa Manila kay Manila lagi mahal matagtrabaho pa po kung bantay ko nagyaya ko Arabo maraton da otro na katong dinhina pwede ko sa hintay size pag-opera na wala tong tayo mga kuan ko tas ko creatinine nakoy fatty liver, nakoy cholesterol, wala nito nga giinom, wala itong baliwa, itong tema, itong nagtrabaho gihapon ko, itong tema, atong pa daw na kong gibirahan, wala ko itong trabaho. Nagtrabaho ko is extra ko gihapon, dahil ito sa igagaw. Wala ito yung permanente, murag sa kabuan, murag paduha, katulong. Itong tayo ng dinhinam nagtambay. Pero tawagan niya pong kuniga. Hindi. Itong time na nga kaduna ko na-admit, sabay ko dito. Kaya napacheck up ako, Dr. Ben. Nagkagad to, hindi dyan itong masuk ako nga nag-inom ko gilagang banaba. Pwede mo gilagang banaba kaya abin ng kidney. Kaya di ay bato dahil sa abdo. Ito. Nangata na nga. Wala ko yung abdo. Mag 3 years na ko ang abdo karong Marso. O pala edad ni Dalton. Mag 3 years naman na Dalton. Kaya nanganak si Praming Dalton. Mapipag-opera na ho. Hindi ko makalipat. Mag 3 years na ang operasyon. Mag 3 years na po kung anak ko
Abdo. Sa mga tanang nga, buhi pa di ko tawa ni Abdo. Buhi lang kayo na buhi man ko. Yung tambok na mga lipong ko ron, baka itong pagkakong liparahan ni Hawang ko. Nasin ko itong mupon kay sa pagkaon. Kaya agiban mahadag man kung kaan sa una. Pero patong pagka-hospital, nangyagi pa ko kabaghat. Kabalik ko hospital, mas lala pa yun itong pagka duha na ka kaadbot ng ikaduha. Kaya pagka-opera na, 7 days naman ko. Pagka-adbot yun balik itong nabaghat ko nga angin kaan ko. Spaghetti ba ito? O binasa ko bugat ko sa mikal ng spaghetti. Pero yung po kamo ang senior. Mayo. Pero yung po sa amang kapilya dito kay Abel mo kong gipirahan. Mato. Balik ko dani, gang kada to. Abot dani nakaan po ko sa katong bahay dito nga umay. Dito ko nakalipat dito kayo ito. Sige na ko paningkab. Pagkabagat na. Ako igagaw karon nga napod sa blood bladder pero madara na higa siguro kuan patunaw katunga wala pud tumadag patunaw kay daghan ang tanaw nga hapon ng buli ko sa bahay na gyapon 13 ka buok ja aghang upload ko kay mo tong lata na ja ako nilak pa jud ko doktor na dok pwede wag lang ko papira sa di na mahimo papirili di na ano karon salamat ko sa Ginoo wala koy updo to sa pagkaon usahay di man malikad sa maikag may hambang baboy mo kaon ilang may surprise may yumpod may tamis mo kaon basta Ginoo ra jay mga antigo gani time daghan naman ko opera kinang kay kanirang hang updo kaninghang likod ani nga sis da karon na napoy mga tubo di na siguro ko papira kasag na laman na pero may time nga mag sitaw doon na mag-ilap-ilap ang kisan po napoy time nga murag bang sige ako bar sa nangutana sa nangutana nga sa kung debate ito na ako'y kuan katong time sa una ko operahin ang pyramid doon nagang likod. Sadsad ba napit? Kaya alam mo sadsad. Magdito yung sakit ko na sa batok ng kuto-kuto. Sa asem na akong kabuhi. Siguro itong time ha, naagapan pa ito nga mara kong kabuhi. Mga nagudad pa ko mga kapay 50. Siguro di siguro mga pirahan. Kaya maagapan siguro itong mapahilis. Panahigaw karon 40 plus pa man na. Ano na ija. Pero mahilis na na. Mahilis pa siguro kayo man ikuan. Okay, atong tayo yun mag-operahan. Itong agi-anahan itong MRI ko. Itong MRI ko. Sa kuha naman ito na. Kaduhan akong admit. Practice og kamatay yung pahangin ka urban na kana kuno may maaray mag practice og kamatay yung bitaw ko kay katugod ko nakasuway nga sud pa kadto braglungon ja na pay isampung simong danggan murag earpad ja na time to sa gawas na si imen ka nga nakay pawiran nga pinduton og tamang sing pag-utang sa oras nga ilang taiman ka o makaya nimo taas kag utang makita na kay may mag-agwanta ka di magbalik-balik marbad sa body maray mo to atong time din ako samad kay pag imaray na mo to nabughat na ko mara ko opera kay na ko gastritis sa na ko nagasgas sa kagurila ang ginanagani po nga buwad ko na ko sibo mo to nagkaaban ng practice ko ng kamatay. Utong man mo maghatom. Diya. Nakay pinduton. Murag baser. Murag pinduton to. Makaya gilang ihap. Sa mga time nga pag-utong. Matong pinduton to nimo arong ginahawa ka. Okay.
Ang katapad itong time mga gipirahan kagaduro gipuwan sa Cagayan na pa-forward kami wa ni pa-forward Cagayan yung duldig niya uli ni forward di mo pa-forward gawas na laman minsa ngotog kaluyan sa Ginoo na may tabang namo nga ang diharami motong napirahan ko ay maray ko kay katong time balibadag nagyaris nga wa ko rin maray sa pagando pa diaman di ay salamat mi datong tabang namo kay bawa nang kagpinsa ka nga may maray ko wa ko forward Cebu pagibawaan sa mga kauban dahil po ko na itong sis nga dito gipuwad sa Cagayan daga pa to siya munang kamo karon mga taon mo mahadlok magwayapdo buhi pagyapuhin tao wayapdo ako mag-careers na lagi ko parang Abril pohon salamat sa Ginoo salamat sa tunay magkaroon na magsubaybay para mamiling ayok Bilma Makabalo Alan Nisnisan Pili sa Taghap Ma'am Sara Layla Amid buhay palagi ma'am basta pagkapulis Ginoo tao mo kay Sir Ninjo buhay pagtao way apdo happy weekend nahurot nagnilunaw istoryahan ra